Hello, welcome sa ating panibagong tutorial. Gaya ng nakita ninyo sa ating title, ay ituturo namin sa inyo kung paano ba maglagay ng video sa ating text gamit ang Filmora X. Una, syempre magbukas kayo ng Filmora X. Sunod ay i-click nyo lang dito para makapili kayo ng video na inyong gagamitin. Halimbawa sa akin itong walk. Click at i-drop nyo lang dito. Ngayon, para makapili kayo ng title ay pumunta lang kayo dito sa titles. At double click, advance, at delete. Ngayon, mag-add kayo ng shape. Baguhin nyo lang yung nakasulat. Halimbawa sa akin ay ilalagay ko ang walk. Ngayon, para mabago ninyo yung size ay pumunta lang kayo dito. Pwede nyo i-search ang gusto ninyong size. Halimbawa sa akin ay 350. Ngayon palakihin nyo lang. At pwede nyo ring baguhin ang font. Search nyo lang kung anong font gusto ninyo. At i-click nyo lang ang OK. Punta kayo rito sa video, compositing, at baguhin natin ang blending mode niya na normal at gawin natin siyang darken. Okay. Try natin siyang i-play. Go. Para matanggal natin yung audio sa ating video, ay i-click nyo lang itong video na inyong pinili. Right click at mute. Ngayon, pwede nyo rin siyang lagyan ng animation. Default title, animation, at pumili lang kayo ng animation na gusto ninyong gamitin. Maraming pagpipilian dito, pero ang pipiliin natin ngayon ay itong cinema style. Okay, try natin. Okay, hanggang dyan na lang ang ating tutorial. Kung gusto ninyong magbigay ng suggestion, ay mag-comment lang kayo sa ating comment section at dyan ay malaya kayong magbigay ng opinion. At hanggang dito na lang ang ating tutorial. Maraming salamat po.